And welcome to my channel. Para sa video natin ngayon, may bagong pyesa na naman po akong isinulat para sa inyo. Bali, hindi siya bago eh. Matagal na. 2017 ko pa siya isinulat kung hindi ako nagkakamali. And itong pyesa na to ay kakaiba sa lahat ng mga pyesa na isinulat ko noong nakaraan na araw. And itong pyesa na to, hindi siya patungkol sa pag-ibig. Hindi siya patungkol sa pumapag-ibig or mga broken-hearted natin mga puso. Hindi siya patungkol doon. Itong pyesa na to, dahil special siya, dahil patungkol siya kay God. And yon patungkol din siya sa mga taong nag-backslide, nakalimutan si God, yung naging mahina yung faith nila. And yun, sana may aral kayo matutunan sa pyesa na isinulat ko para sa inyo. And pinamagatan ko tong, maligaw man ako, alam ko, babalik at babalik ako sa'yo. And sana magustuhan nyo ang special spoken words poetry na ginawa ko para sa inyo. Mahal kita. Mahal kita hindi dahil minahal mo ako. Minahal kita dahil ikaw ang ama ko. Kaya pagmamahal sa'yo ay walang kapantay dito sa aking mundo at buhay. Ikaw lamang nag-iisa, sa'yo lang ipapakita pagmamahal na tunay at saya. Ikaw ang nagturo sa akin kung paano maging maligaya. Ikaw ang nagbigay ng panibagong umaga sa dilim kong akala ko di na muling makakakita ng bagong pag-asa. Ikaw ang nagturo kung paano makipaglaban. Ikaw ang nagturo kung paano tumayo sa tuwing ako'y pinarurusahan. Ikaw ang tumulong noong panahon na hirap akong bumangon sa mga pagsubok na kinakaharapan ko noon. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa mundo ko. Ikaw ang tumanggap sa akin ng buong buo. Ikaw lang ama ang mamahalin ko. Ikaw lang ama ang paglilingkuran ko. Ikaw lang ama at wala nang iba pa dito sa puso ko. Ikaw lang at wala nang iba pa. Ama ko, mahal kita. Mahal kita. Mahal na mahal kita. Yan ang mga salitang sinasabi ko noon sa'yo. Panahon na nararanasan ko pa ang saya na nagmumula sa'yo. Panahon na nararamdaman ko pa ang presensya mo. Pero isang araw, tila para bang naglaho ng parang isang bula. Lahat ng mga salita, lahat ng mga salita, mga salitang aking sinasambit nung ako'y sabik. Sabik sa init na pagmamahal na iyong hatid. Ay tila nawala na ng batid. Ako'y naghina at nagsawa na maglingkod sa'yo. Kinalimutan ko ang lahat ng kabutihan mo sa buhay ko. Nagpahatak ako sa mundong kinagalawan ko. Pinabaya ako mawala ka sa piling ko. Mga worship song na aking pinakikinggan noon ay napalitan na ng mga hip-hop song ngayon. Bible na aking binabasa sa pang-araw-araw noon ay tila na wala na ng ganang buksan nito. Bagkus, ako ay naloko sa social media na uso sa mundong ito. Facebook, Twitter, Instagram, Wattpad, YouTube, online games, at K-drama. Aba, K-drama talaga kapag ako'y di nakapag-apit sa aking barkada na baka maiwanan ng bagong update sa social media. Dati on fire ako kung makapagpuri sa'yo, walang pakailang makisigaw lang ng hallelujah, hallelujah, Panginoon ko, Panginoon ko. Dahil nais kong malaman mo kung gaano ako nagiginit sa presensya mo. Pero ngayon tila yata biglang naglamig, hindi ko alam. Di alam kung ano aking pakiramdam. Iniwan ka na lang ng ganun at basta-basta. Kinalimutan kita at hinanap ko ang saya sa iba. Saya na hinanap ko sa aking barkada. Barkada na kasama sa pag-aatik sa social media. Barkada na kasama sa walwalan. Inom dito, inom doon. Gala dito, gala doon. Sayaw dito, sayaw doon. Kanta dito, kanta doon. Murahan dito, murahan doon. Walwal dito, walwal doon. Nawalan ako ng pagkakataon na makipag-usap sa'yo. Nasama ako sa mga taong malayong loob sa'yo. Inaakala ko na ako makakahatak sa kanila patungo sa'yo. Tila yata nag-iba ang aking plano. Ako yata ang nagpahatak sa kanila palayo sa'yo. Nag-iba na ang aking desisyon. Napalayo at nawala na ng koneksyon dahil nag-iba na ang aking sitwasyon. Hindi na ako yung taong mapagmamalaki mo. Dahil nag-iba na ang aking direksyon, ako yata ay naligaw dahil akala ko doon ang daan. Daan patungo sa buhay na walang hanggan. Pero nagkakamali pala ako. Daan na tinahak ko ay puro kasamaan na pala. Ako ay nagkamali na tila nawala na ng mata. Dahil di ko man lang nakita ang mga kasamaan na ginagawa nila. Kaya ako'y napasama sa kanila. Naging mahina ang pananalig ko sa'yo. Pinapasok ko ang kalaban sa buhay ko. Binason ang isipan ko upang mas lalong mapalayo sa'yo. Pero ayoko na.
Ayoko na! Ayoko na ng ganito! Sawang-sawa na ako! Nais kong bumalik sa tunay na saya at ligaya. Nais kong bumalik sa Diyos na ating Ama. Nais kong magsimula muli kasama siya. Nais kong makasama siya sa lungkot at saya. Kaya ako nagsimula ng bagong buhay para sa Kanya. Iniwan ng nakaraan, bumuo ng bagong buhay. Iniwan ng madilim na nakaraan para sa Diyos na buhay. Nanumbalik ang saya sa paglilingkod sa Kanya. Ang nawalang pagkasabik ay muli ko na ibalik. Ibinago ko ang buhay ko dahil nais kong maging karapat-dapat sa Ama. Kahit pa na ako ay makasalanan na anak niya, gagawin ko lahat mapalitan ng saya lahat ng hinanakit niya noong mga panahon na tinalikuran ko siya. Salamat, Ama ko. Salamat sa buhay mo. Salamat sa pagmamahal na binigay mo sa kabila ng pagkukulang ko. Salamat at nandiyan ka pa din sa buhay ko. Nandiyan ka pa din sa piling ko. Kahit na ako minsan tinalikuran ka at kinahiya sa mundo, salamat, Ama, at hinubos mo ko mula sa mga kasalanan dito sa mundo. Salamat at minahal mo pa din ako. Kahit pa na di ako karapat-rapat na mahalin mo, salamat at pinatawad mo ko. Kahit na ako hindi karapat-dapat na patawarin mo dahil sa mga kasalanan na nagagawa ko. Salamat sa iyo, Ama ko. Salamat at pinili mo ko. Salamat sa walang hanggang pagmamahal. At iniis mo ang sakit at pagod para lang sa aming mga anak mo. Bawat palo at tulak nila sa iyo, pangalan ko ang iniisip mo. Bawat pasakit nila sa'yo, ang buhay ko ang nasa isipan mo. Bawat pukpok na mga pako sa kamay at paa mo, ako ang iniisip mo. Pangako sa'yo, di ka na mangangamba na ako'y lilisan pa. Pangako sa'yo, ako'y mananatili sa buhay ang puno ng saya. Sa buhay na ikaw lang, Ama, sinasamba. Sa buhay na ikaw lang, Ama, ang mamahalin. Pangako, Ama, di ka nang muling mangangamba. Pangako, mamahalin kita. Diyan po nagtatapos ang ating spoken words poetry. At saka bago tayo magpaalam, may sasabihin lang po ako sa inyo, napaka-importante. Kung ikaw ay na kay God na, huwag ka nang umalis. Please, mag-stay ka kay God at saka magpakalalim ka palalo kay God. Ha? Huwag ka nang umalis sa Kanya. At saka, sa mga taong akala nila ang saya matatagpuan sa makamundong bagay, nagkakamali kayo. Dahil ang tunay na saya, makikita lamang yan, or matatagpuan lamang natin yan sa pamamagitan ni Lord. Dahil kay Lord lang nagmumula ang tunay na saya. Kasi yung makamundong bagay na nagpapasaya sa atin ngayon, pansamantala lang yan. Ang tunay na saya, ang pangwalang hanggang saya, kay God natin matatagpuan. Kaya, guys, please, huwag na kayong umalis kay God. Ha? Kung na kay God na kayo, stay lang kayo kay God. Okay? At saka yun, stay safe always lagi. Isipin natin na yung nangyayari sa mundo ngayon, sign na yan na paparating na si God. So yun, mag-iingat kayo lagi. At saka always remember, smile from your heart. See you on my next video, guys. God bless.